Marcos versus Gatchalian, away sa gas tax. So ngayon dad, pang sinasabi ng ating presidente, pinag-aaralan na nila na isuspendehin ang excise tax sa mga fuel natin, ano, kasi dahil sa nangyayaring mga gera dun sa Middle East, syempre sumisipa ang mga presyo ng mga petrolyo, so syempre maapektuhan ang pangkaraniwang mamamayan dahil lahat ng mga bagay ay syempre apektado mula transportasyon at logistics ng ating mga costing, ano. So syempre pag tumaas yan, tataas ang transportation, tataas ang delivery cost, and at the end of the day, tataas ang cost ng lahat ng mamamayan. Kaya ngayon pinag-aaralan daw ng ating administrasyon na suspendihin ang excise tax sa fuel. Ngayon naman, sumagot ang ating senador Win Gatchalian na sinasabi niya na dapat last resort na daw yun yung pagtanggal ng excise tax sa gasolina, kasi syempre malaking revenue ng Pilipinas na kailangan pampondo ng mga proyekto ng gobyerno ang mawawala, no? Sinasabi niya na pwede naman daw gamitin yung contingent fund para tulungan yung mga namamasada or yung mga public transportation, pwedeng suportahan or subsidize yung mga public transportation fuel. Yun naman yung kanyang naiisip para hindi ma-burden yung mga public transport sector. Ngayon dad, ano nakikita mo dito? Pareho kasi silang may punto de vista, no? Unahin natin kay Pangulo. Bakit sinasabi ng ating Pangulo na kung tumaas ng $80 per barrel ang langis, iniisip niya na suspendihin muna yung tinatawag nating excise tax? Kasi bukod sa VAT o value added tax sa gasolina, meron pa tayong pinapataw na excise tax sa gasolina. So doble-doble nga naman yung tax sa gasolina. So ang punto ng ating Pangulo is kung tumaas ng $80 para maibsan yung paghihirap o kalbaryo ng ating mga kababayan, temporary na sususpendihin niya itong. Bagamat meron siyang bagong sinabi ngayon na sinasabi niya na hindi naman totally sususpende, baka babawasan na lamang yung excise tax, no? Kasi yun ang kanyang punto de vista para maibsan yung kalbaryo ng ating mga kababayan. Puntahan naman natin yung punto de vista ni Senator Gatchalian, no? Kasi ang punto naman ni Senator Gatchalian, kung tatanggalin natin yung excise tax, meron na nga tayong kulang sa kinikita ng ating kabangbayan. Mababawasan pa lalo yung kita. Pag nabawasan, mas lalo tayong mangungutang, no? So kung hindi naman mangungutang, babawasan natin yung ibang gastusin natin na baka maapektuhan din yung mga nasalaylayan, kasi nga mababawasan, let's say, yung suporta sa mga ayuda, mababawasan yung suporta sa mga edukasyon, scholarship, at sa mga health, sa mga hospital, no? So kasi pag binawasan mo yung kita, siyempre mababawasan din yung pagkukunan nila ng gastusin. So yun ang problema na nakikita niya, kaya parang nagiging preno siya. Siya yung nagsasabi na awat muna, aralin muna natin bago natin gawin yan, no? Kasi nga baka masaktan lalo yung ating mga kababayan na nasa laylayan. So yun ang kanilang punto de vista. But let's look at it in a holistic point. Tingnan natin ang pangmalawakan at mas masusi, no? Kasi una, kaya tayo nagkakaproblema sa ating mga gastusin kasi nga marami tayong ginagastos sa pamahalaan na hindi naman kinakailangan. Nakikita naman natin, no? Minsan may mga budget silang nire-request na hindi naman talaga kailangan, at pagdating sa pagkatapos ng taon, hindi rin nagagastos, sa kanilang biglang uubusin, no? So sa akin kasi nga dapat sa Department of Budget pa lamang, sinusuri na nila, inaaral nila bawat gastusin ng bawat departamento. Kasi ngayon na nangyayari, ang mga bawat departamento nagsasubmit na kanilang budget sa Department of Budget. Kino-consolidate lang niya to, tapos pinapadala sa presidente at bahala na presidente kung ano yung gusto niyang bawasan. Sa akin kasi mayroong pagkukulang dito. Dapat doon pa lang sa budget department, isa-isa na niyan tinitingnan kung ano yung pwedeng tanggalin na hindi naman talaga kailangan para nang sa ganun hindi lumobo yung gastusin ng ating pamahalaan at hindi malustay kung saan-saan yung ating kabangbayan. Kasi nangyayari niyan, pag sobrang laki ng mga budget, di ngayon maghahanap rin sila ng pagkukunan ng pera. At ang pinagkukunan nila ng pera, yung pagpapataw ng mga buwis at karagdagang buwis sa ating mga kababayan na naghihirap na nga, nahihirapan na nga. So sa akin, it should start with the government, no? Government spending must be regulated, must be managed, must be supervised, must be monitored, and must be studied carefully, no? And then it has to be reduced. Dapat talaga bawasan. Kasi nga, pagka pinabayaan mo isang bata na magbigay ng kanyang listahan na gusto niyang biling laruan, talagang lahat ng laruan isusulat niya dyan at mahihirapang kamponduhan niya kung maliit lang kinikita mo. So dapat yan, baliktarin natin yung proseso. Dapat ang ating pamahalaan nagsasabi sa bawat departamento, ito lang yung pwede nyong gastusin. Pagkasyahin nyo yan kung paano nyo pagkakasyahin, tanggalin nyo yung mga luho, tanggalin nyo yung mga hindi kailangan, yung mga second priority, unahin nyo lamang yung kailangan. Edukasyon, una yan. Pangalawa, kalusugan, napakahalaga niyan, no? Yung iba,
pwedeng ilagay na lamang kung talaga may sosobra para hindi mapabayaan yung ating kabangbayan. Kasi nga pag gastos ka ng gastos, uutang ka ng uutang kung kulang yung kinikita. Kung hindi naman papatawan mo ng papatawan ng buwis ang ating mga kababayan na naghihirap na nga. So yun ang nakikita ko rito. Pareho silang may punto pero dapat ang pinaka-major point of view dito, simulan natin sa budget ng bawat departamento, bawasan ng gusto ang bawat gastusin nila na hindi naman talaga angkop sa ikabubuti ng sambayanan. At unahin ang edukasyon at kalusugan para na sa ganun magkaroon ng kinabukasan ng ating mga kababayan. Ngayon, Dad, going back to the fuel issue, yung fuel price issue, kasi nakikita natin na may gera nga sa Middle East dahil sa Iran. So, for sure, tataas ang mga fuel prices. In fact, this week and next week alone, ang sinasabi lang, mga projected fuel price, increase of 10 pesos per liter ang tataas or madadagdag sa bill ng fuel ng mga taong bayan natin. So, Dad, siguro ang tanong ko dito, as an economist, syempre I also studied some economics rin sa college, pero you're also more of an expert sa economics. Maraming nagsasabi kasi, how do we solve this problem? Kasi ang sinasabi nga ni Senator Win Gatchalian, malulugi yung gobyerno ng 300 billion pesos. Pero yung other people naman are stating na kung hindi mo naman isuspende or ibaba ang presyo ng fuel dito sa Pilipinas, mas marami mga common Filipino mas maapektuhan nito. Kasi syempre, pag naging mas mahal ang gasolina, mas mahal ang magiging public transportation, for sure, kailangan mag-fare hike yung mga jeepney, mga taxi, at saka syempre mga company vehicles, pati yung taong bayan na may kotse, mas tataas ang kanilang gastusin bawat buwan, bawat linggo. Syempre yung price ng pagkain, yung raw materials katulad ng vegetables at saka farming at saka mga farm produce tataas rin kasi syempre yung logistics price mag-increase. Basically, kung tumaas ang presyo ng gasolina, sinasabi nga ng mga ibang tao, natataas ang presyo ng lahat ng bilihin. I think tama naman siguro yung logic na yun. So kung tataas ang presyo ng lahat ng bilihin, ang kinikita ng bawat Pilipino, mas mababawasan pa kasi mas konti mabibili nila kasi nagmahal na lahat ng gamit. So, Dad, sino ba ang kailangan i-prioritize ng government? Ang kanilang revenue, kung sasabihin nilang 300 billion pesos ang mawawala sa kanila, or ang taong bayan natin? Kasi I'm sure that's more than 300 billion pesos that the whole Philippine economy will have to spend just on increased prices sa lahat ng mga bagay. So, ang mga ibang solution nga, although medyo nakakatawa ang mga solution ng release ng mga different LGUs at mga ibang government agency, lumalabas sila ng memo. Ang nakasulat sa memo, let's find ways to decrease using fuel. So, ibawasan natin ang paglabas or paggamit ng mga government vehicle, pero hindi ito talagang long-term solution or at least short to medium-term solution sa mga fuel prices. Ngayon, ang sinasabi naman ng mga ibang tao na kung hindi kayang ibawasan ang fuel excise tax ng gobyerno, dapat sila mismo mag-introduce ng parang hybrid or work-from-home setup para less people daw ang gumagamit ng mga vehicles na palabas. Para in essence, less ang consumption ng fuel para hindi masyadong mataas ang demand ng fuel, para hindi tumaas masyadong presyo ng fuel. Then, what do you see as an economist is the right solution, yung balance that will help the government but also help the Filipino people? Well, sa akin kasi dapat wag natin kalimutan na ang pamahalaan ay naririyan para tulungan ang bawat mamamayan na magtagumpay. Yun ang number one. No? Number two, hindi para pahirapan ang mga mamamayan at ating mga kababayan sa pamamagitan ng pagpataw ng karagdagang buwis at mga excise tax na sinasabi natin. So the first and most important thing is for the government to help the people and to make sure that people will be successful and they will not be given additional burden in life. Yun ang number one goal ng bawat gobyerno. So ngayon, number two, para ma-achieve yun, dapat yung gastusin ng gobyerno bawasan. Para pag nabawasan yan, they don't have to impose so much taxes also on the people. Kasi kung lalakihan mo yung gastos at maraming mga nalulustay, talagang dumalaki ang ipapataw na buwis sa ating mga kababayan. So that's what's happening right now. No? Number three, kung tatalakayin natin kasi yung sitwasyon ngayon, siyempre talagang tititimbangin dapat yan. No? So sa akin, siguro yung compromise niyan is, pagka tumaas yung presyo na sinasabi nga na up to $80, yung excise tax siguro i-calibrate din nila pababa. No? Hindi pwede talagang tanggalin kasi nga pag tinanggal nila, mas lalo naman mahirapan dahil nga hindi pa na-adjust yung mga gastusin nila. It will also take time for them to reduce their expenses. At ang mahirap dito kasi, ang education at health baka madisgrasya. So yun ang ating inaalala, yung mga kababayan na natin sa laylayan na nangangailangan ng scholarship, nangangailangan ng mga free hospitalization, sila din na masasaktan. So siguro ang pinaka-best compromise for now, temporarily, is ibaba yung excise tax kung sakaling tumaas ng $80 ang presyo ng langis, no? Pero sa akin kasi nakikita, meron din kasing isang anggulo dito na dapat din natin kalimutan, no? Kasi pag tumaas ang presyo ng langis sa overseas, hindi naman agad-agad dapat tumaas ang presyo din dito kasi
pagbili nila, it will take time, at least mga 2 weeks before dumating yung gasolina dito. Ang isa rin dapat gawin ng ating pamahalaan, tingnan din yung mga oil companies, no? Kasi nga, pinsan nasasamantala to, no? Tumaas yung presyo doon, after a week, tinataas na nila, samantalang meron pa silang lumang stock na lumang presyo. Di ba? So, napagsasamantalahan din yung ating mga kababayan. So, maraming anggulo kasi dito eh. First, the government. The government should be focused on taking care of its people, no? The government should make sure that people will be successful and that their welfare will be taken care of and supported. Number 2, the government should spend less, no? Parang sa ganun hindi mahirapan ang gobyerno sa pagpataw ng additional taxes on the people. And third, the government should also monitor the oil companies to make sure that they do not abuse the system. Kasi kundi makakawawa yung ating mga kababayan. Ngayon, Dad, what do you think of the alternative solutions being proposed? Na sinasabi ng mga tao na the government should impose work from home from their offices and also for even private companies para mabawasan ang mga tao na gumagamit ng gasolina sa road natin, which nangyari nga nung pandemya na napilitan na mag-work from home ng mga tao. But do you think that that's a unique alternative solution that could help yung pagtaas ng gas prices kung mabawasan ang demand ng gasolina kung may work from home yung maraming Pilipino? Well, they tried that also in other countries kung makikita natin yung mga work from home scenarios. But eventually, nag-pull back din kasi sila, no? Kasi nga nakita nila yung productivity apektado. Kasi iba siyempre pag nasa opisina ka, iba yung environment, iba yung motivation, iba yung presence ng mga other professionals. It helps you do more job, no? Kaya ang sinasabi na productivity decreases pag nagtrabaho sa bahay. Pangalawa, hindi rin kasi natin ma-ascertain na talagang makakatipid nga kasi nga totoo nakatipid ka sa gasolina, but if they work from home, they will also consume more electricity. Unlike kung lahat sila nasa isang opisina, centralized lang yung gastos nila, divided by so many people. Pag work from home yan, lahat nagbukas ng aircon, halimbawa, mga professionals, di mas tumaas pa yung gastusin nila, no? In terms of electricity usage. So, and then of course, kung sinasabi mo kasing gasolina, apektado kasi lahat eh. Pati kuryente natin gumagamit ng gasolina, take note, no? So 1/3 of our electricity comes from oil source, no? O, as a fuel, no? And then yung iba renewable energy, yung iba uling, no? Pero pag tumaas talaga ang presyo ng gasolina, tataas din ang presyo ng kuryente. So lahat apektado, transport cost, yung mga truck. Siyempre pag nag-deliver sila, mas mahal na yung cost, ipapatong din nila sa presyo ng bilihin niya, no? So all this is kumbaga domino effect lahat to. But again, as we said, no, temporary lang naman kasi lahat ito eh, no. Kung makikita naman natin yung nangyayari kasi ngayon sa Iran, sa Amerika, sa Israel, I think it's a temporary issue or concern, no, because eventually pag natapos na yung Iran issue na yan, then magkakaroon na ng pagdaloy ng langis from other sources, no, nabababa ang presyo ng gasolina. So I think this is temporary. At the most is 1 to 2 months to, no. So in the meantime, the most prudent thing for the government to do is to reduce the excise tax para hindi mahirapan ang ating mga kababayan. Yung nga yung isang sinasabi sa comment section ngayon na kapag tumaas ang presyo, announcement pa lang or may a prediction pa lang sa world markets, biglang the next day or very shortly, ang taas bigla ng sipa ng mga presyo sa local market natin. Despite the fact nabili nila yun at a way previous price pa, no? So, pero pag bumaba ang presyo sa world market, parang antagal bago sila magbaba. So parang nagkakaroon dito ng taking advantage of the markets, ano. So marami nagtatanong or at least a minority of the people are asking sa comment section, ano nangyayari? Ito is na nakikita ko kasi yung mga taong bayan mismo themselves are not aware of how this works, no? Kasi nung dati kasabayan yan, di ko makakalimutan kung kailan pinropose yung fuel excise tax na yan eh. Kasabay nung nagpropose ng fuel excise tax sa ating kongreso, pinopropose din yan sa France. Ang nangyari dito sa Pilipinas, walang kumontra, approve, tahimik lahat, wala may pake. Pero sa France, pinopropose pa lang, nagwawala na sila sa kalsada, nagrarally na sila na wag matuloy yung excise tax. Very aware, very educated, very woke ang mga tao kasi ayaw nila na tumaas at masirang ekonomiya nila. Dito sa Pilipinas, it seems na parang may kakulangan sa pag-understanding. Kaya nga sinasabi ko na kailangan natin ayusin ang edukasyon dito sa Pilipinas. Kaya dito sa Ilocano Defenders Party List, naniniwala kami na edukasyon ang solusyon sa pag-angat ng bayan. Kasi pag edukado ang taong bayan, malalaman nyo at maintindihan nyo kung ano ang pinagpo-propose sa ating kongreso ng mga kabalastugan ng mga
pampahirap sa taong bayan. At pag edukado ang taong bayan, hindi sila papayag sa mga nangyayari, mga maling mga direksyon sa ating bayan. Kaya edukasyon ang solusyon sa pag-angat ng bayan. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Ang kailangan ng Pilipinas ay better leaders. At kung gusto natin ng better leaders, kailangan natin itaas ang antas ng edukasyon dito sa Pilipinas. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay itaas ang antas ng edukasyon para gumanda ang mga trabaho, mas tumalino ang Pilipino at magkaroon tayo ng better leaders sa ating Kongreso, sa ating Senado at sa ating lipunan. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ang kulang kasi sa ating mga kababayan sa kanilang pag-aaral at sa kanilang pagpasok sa mga paaralan ay yung tinatawag nating critical thinking. Napakahalaga ng critical thinking nang sa ganun hindi tayo mabiktima ng ating mga namumuno at namamahala. Kaya napakahalaga na maitaas natin ang antas ng karunungan at kaalaman para sa ganun malaman natin kung ano yung dapat natin ipaglaban at wag na yung sa huli na lamang tayo kikibo. Kasi kadalasan sa ating mga batas na pinapataw para sa ating mga kababayan, mamayan, saka na lang tayo nagigising pagka nandyan na. Dapat sa umpisa pa lang, alam na natin, inaaral natin, kaya nga napakahalaga ng tamang edukasyon sa ating bayan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.